Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Mas malalim na pagmamahal at respeto panawagan ni Duterte sa mga Muslim sa pagdiriwang po ng Eid al-Fitr. Sa pagtatapos ng Ramadan, Robredo nanalangin para sa kapayapaan at mabilis na pagbangon ng Marawi. Kahit mapapalitan na sa pagiging House Speaker, Arroyo mananatiling alyado daw ni Duterte. COMELEC wala pang pauupuing kinatawan ng Duterte Youth. DICT magpipresenta na sa COMELEC ng hybrid poll system na sa 5 oras lamang alam na ang mga mananalo. DOJ inatasan ng Malacanang na bawiin ang 60 million pesos na ads payment kay Ben Tulfo. Mga taga Iloilo naman di patiyak kung mapapalitan ang arestadong mayor-elect dahil sa korupsyon. Inflation rate tumaas nung 1 buwan. Ambo sa Santa Rosa, Laguna, 3 patay, 1 gol sugatan. At mas mataas na buwi sa sigarilyo ipatutupad sa susunod na taon. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Kultura na nga ba sa Pilipinas ang pagiging bastos at arogante? Ulitin natin ang ating tanong sa bayan mga suki. Kultura na nga ba sa Pilipinas ang pagiging bastos daw at arogante? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po itong si Errol Dakame. Welcome sa pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Nasa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television.
Ang Pinoy Extreme Channel TV po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. So kapiling po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating palatuntunan ngayon ay pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Andaya together with Earl Nico Dacame. Siyempre, ang ating programa po ay sasahugan po ng mga importanteng balita. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, siyempre. I-follow at i-share para mas marami po ang makakaalam sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Habang pwede niyo po kaming tawagan kung nais niyo pong sumali sa ating palatuntunan ng live sa 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Ulitin natin ang ating survey question mga suki. Kultura na nga ba ngayon sa bansa ang pagiging bastos at arogante? Para po hindi mainip ang ating napaka-espesyal na bisita sa araw pong ito, pabatiin ko muna mga kaibigan, live sa ating palatuntunan, ang ating kaibigan na may mensaheng importante sa araw pong ito ng The Feast of Sacrifice. At mamaya pag-uusapan din namin ang naging mensahe ng Presidente at yung mga bagay-bagay na maaring makatulong para maintindihan po ng ilang sektor pa na hindi pa maarok. Ano ba talaga ang Islam, yung kultura ng Muslim at mga bagay-bagay na maaring ma-share niya pa sa ating palatuntunan this afternoon. Live po sa studio, nasa ating programa si Sultan Omar Abdullah Adige, ang President and Chief Executive Officer mga suki ng Kidi Kingdom International School. Sultan, magandang hapon po sa inyo. Bumati muna tayo sa ating malaganap na palatuntunan at pinanonood po tayo sa buong mundo. Of course, magandang hapon po kasamang Errol at magandang hapon Baguio at magandang hapon Pilipinas at International. I'm so happy that we have you this afternoon, Sultan. Ako po'y nagagalak din na ako'y naanyas yung programa na makabigay tayo ng mga bagay na makakatulong para maging mabuti ang patakbo ng gobyerno at ng ating mga kababayan sa Pilipinas. Very good. Ako po'y nakatitiyak na ang presensya ni Sultan po ngayon ay magbubunga po ng maganda dahil ang tao pong ito ay punong-puno ng wisdom. Ayan. Yung mga iniimbita rito natin ay mga taong may wisdom so that our viewers can really get something valuable after na tayo po pinapanood. Ganyan. Ulitin ko po, nasa studio natin, Sultan Omar Abdullah Adige, Doctor of Humanities, President and Chief Executive Officer ng Kidi Kingdom International School dito po sa Baguio City. Balikan kita, Sultan, maya-maya konti, ha? Unahin ko muna itong mga reports ng ating mga kasamang Leader News Patrol. Ito po, nagugulat na lamang po kami na may mga grupo na kinikilala ho ang paglilingkod ng Leader News Philippines, mga kaibigan. Nagulat po kami na kami po ay binigyan ng parangal na naman ng isang grupo na napakataas ang kredibilidad at kumikilala po sa mga tao at grupo na may magandang kontribusyon sa ating lipunan. Panoorin po natin ang napakahalagang report ni PJ Cabrera kasama po ang ating Operations Director, Engineer Oliver Lico. Ginawaran ng parangal ang Leader News Philippines bilang Outstanding Social Media Brand 2019 sa idinaos na World Council Icon Seal Excellence Award na ginanap noong May 24, 2019. Kinilala ang Leader News Philippines ng World Council Excellence Awards Ministry bilang natatanging social media brand sa Southeast Asia region sa kategoryang World Class Club. Ginanap ang parangal sa CDC Hotel Olivares, Tagaytay City, kung saan ito ay niloka ng iba't ibang personalidad sa kanilang mga napiling larangan. Ang nasabing parangal ay pinresenta
kasabay ng pagdaraos ng 24th Global Collaborative for Natural Medicine, World Health Executive Accrediting Council, isang samahan na naglalayo na bigyan ng parangal ang mga doktor na nagsusulong ng alternative medicine sa kanilang propesyon bilang mga doktor ng medisina. Narito ang ilan sa ating naging panayam sa kanila. I'm overwhelmed and happy kasi nasali po ako dito sa event na to na prestigious at saka it could help my business as well regarding the health and natural medication. I'm so happy, excited dahil isa ako sa mga nominees at finally graduate as naturopathy practitioner. So sobrang happy, no? Sobrang happy at talagang natitiyak po namin na ito'y malaking tulong sa lahat ng alternative medicine practitioner at lahat ng mga naturopath doctor, no? Bali isa din akong dean ng alternative medicine sa Open Seminary, California. Ang totoo po, I am honored and humbled to receive the award kasi very few, I believe, ang nakakatanggap ng ganitong klaseng mga recognition po. I have been 8 years in the diagnostics industry. Ang message ko po, it is very important that we give the accurate and precise laboratory results para magkaroon po tayo ng pinakaakmang treatment at intervention po para sa ating mga pasyente. So, I'm so delighted and thankful kasi nandito na ako. And kasama ko yung mga doktor na kilala rin sa Pilipinas and also in the outside the country. So, sobrang saya, sobrang galak at finally, graduate. Okay, ang mensahe natin sa simple is always promote this natural way of living, this naturopathy. Tuloy-tuloy lang po. At ang maganda, makakatulong tayo, even the conventional, na makatulong mag-partner para lahat ng tao maprolong ang buhay at as well as at ang mga tao mabigyan ng kaligayahan ang family. Mula dito sa Tagaytay City, kasama si Oliver Licop, PJ Cabrera, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Muli kami po ay nagpapasalamat sa pamunuan ni Dr. Bobby Brimon para sa panibagong pagkilala po sa Leader News Philippines bilang Outstanding Social Media Brand for 2019. Kami po ay inspired na pag-igihin pa, lalo pang pagyabungin po ang ating Public Service Day na naglalayon pong imulat po ang taong bayan sa mga bagay-bagay na dapat po nilang maintindihan. And of course, may tulak po natin ng mas malakas ang paglaban po sa fake news at maging katuwang po tayo sa paghatid ng mga fair, makatotohanan, pero pagdating po sa tama ay tumatayo po tayo sa mga tamang bagay. Thank you ulit sa ating parangal na natanggap. Most Outstanding Social Media Brand 2019. Isa pang report, Sultan. Itong ating kasama, lahat ng pagandahan sinusundan nito. No? 42 kandidata raw sa Miss Earth Philippines. Raratsada na sa kompetisyon. Alamin natin ang mga naggagandahang kababaihan dyan. Hatid na sa atin sa report ni kasamang Mike Francisco. Yes, Mike. Magandang gabi po sa lahat na nanonood ng Kamaong Asero Leader News Philippines. Narito po tayo ngayon sa Mandaluyong City para kapayanamin ang mga kandidata ng Miss Earth. Ang Miss Earth taon-taon ginaganap, no? Pumipili sila ng diyosa ng kalikasan, air, water, and fire, and then yung earth. Yung mananalo rito, lalaban sa ibang bansa, and hopefully makapili tayo ng magandang kandidata para sa ngayong taong 2019. So, narito ang ating report. Taon-taon ginaganap ang paligsahan ng Miss Earth Philippines pageant para sa paghahanda sa international competition ngayon 2019. Ngayong taon, sasalang ang 42 candidates sa iba't ibang lugar sa Pilipinas
pati na rin ng Filipino community sa iba't ibang bansa para pumili ng bagong diyosa ng kalikasan at nakatakdang lumaban naman para harapin ang nagagandahang representative sa buong mundo. Ang Miss Earth ay pag-aari ng Carousel Production sa pangunguna ni Mr. Ramon Monson at Miss Lorraine Shuk na dating mutya ng Pilipinas winner. Ang paligsahan nito ay nagpapalaganap ng impormasyon at pagmamahal sa kalikasan at maging mabuting halimbawa para protektahan ang ating inang kalikasan. Hi, good evening. Hi. Can you introduce yourself first before we start? Yeah, my name is Marcel de los Santos Buscato and I am representing the Pitan City po. The Pitan City? Yes po. Province of Zamboanga del Norte. Yeah, okay. Congratulations sa lahat ng pagkakapanalo sa gold during your performances. Kasi medyo sinerious niyo sa'yo. Yeah, Oo. pinapracticean pa talaga namin yun. Anyway, kung ikaw ang papalari na isa sa mga maging diyosa ng kagandahan, diyosa ng kalikasan na Miss Earth, ano ba yung gusto mo pang idagdag na gawain nila? Itagdag na gawain. Actually po, I've been a fan of beauty pageants and I've seen Miss Earth, you know, yung projects nila na nagagawa nila. I've seen them, that they have come a long way. And for me, I think idadagdag, I think maybe improve na lang po siguro because my advocacy is to integrate environmentalism po sa, you know, sa students inside the schools. So, because schools, we have students po inside and that my advocacy is to, you know, reinforce, like for example, as simple as tree planting every end of the semester or every end of the quarter, just like that. So I really wanted to reinforce that, especially for our students. Thank you, ha. Thank you. Yeah, thank you. Anyway, ang question ko is, how would you protect your cities in case, paano nyo encourage yung mga taga-cities nyo na protektahan ng environment? For me, kasi I am a huge advocate of no plastic policy in every micro-enterprises because that's what I can see, like big establishment may incorporated of using a paper bags or eco bags in purchasing goods, but looking at the micro-enterprises, this practice is still not strictly implemented. That is why I wanted to voice out my advocacy in terms of this because in this way I can help in protecting our mother nature because in this way we can like resolve some issues, especially using plastic. So we can help Mother Nature detoxify herself. So yes. Well, as of now, Tacloban City is already booming, and I really saw that the people of Tacloban City is really, focused and really serious about our city and our environment there. And that's why I also joined Miss Philippines Earth because I also want to advocate. I also want to promote my advocacy, and that is to plant more mangroves, especially in San Jose, Tacloban City, because I believe that these mangroves can really save lives. Yun. Kasi siyempre, marami na rin kayong experience regarding sa Yolanda, so you are very conscious na rin sa environment para hindi na maulit. Oo. Ang question ko na lang last, would you like to invite those people from your provinces, also from your provinces, to watch Miss Earth final so that yung support? July. Hi everyone, we are inviting you all to please watch the coronation night of Miss Philippines Earth this coming July 13th. Yes, so I hope you will get support us guys. There's actually no time pa, but we will update. Miss Earth page. Yes, you can like our page, by the way. Miss Philippines Earth. Thank you very much. And you can also follow us on IG and Facebook. Thank you. Sino nga ba ang mapipiling representative ng ating bansa sa pageant na ito? At ano ang kakayahan niya para himukin ang mamamayan na magbigay ng atensyon at pagpapahalaga sa ating inang kalikasan? Mula rito sa Carousel Headquarters Office, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Thank you, Mike, sa kagandahang report na yan. Si Mike talaga, lahat ng mga magagandang chicks ay laging naroon. Ano? Talo tayo nito, Sultan, ni Mike Francisco. Malakas itong mga moy na may mga magagandang legs, magagandang mukha. Oo. Patalo muna tayo ng magkaganyan. Oo. Maganda yung advocacy actually ng Miss Earth Philippines, pangangalaga sa kalikasan. Pero kung tayo, halimbawa, they are campaigning against plastic but they want, or instead, they push for the use of paper bags. Saan ba galing ang paper bags? Saan ba galing ang papel? Basically, ang papel, ang mga cartons, yung karton, yung mga makapal-kapal na papel, ay galing po yan sa mga punong kahoy. Mga punong kahoy yan na tinutumba. Saan ba galing ang punong kahoy? Sa kagubatan. So, palagay ko'y mas laliman pa nating lahat. Ano? And even to various LGUs, marami na po ang nagbabawal sa paggagamit ng plastic. Pinapalitan ng paper bags. Ulitin ko, saan ba galing yung paper bags? I think they have to revisit kasi para baga nilang dinivert lang sa ibang but all are coming from environmentally sensitive resources tulad po ng punong kahoy. Ulitin natin yung ating survey question mga suki na pwede po kayong sumali sa ating talastasan. Kultura na nga ba sa bansa ang pagiging bastos at pagiging arugante? Kanina sabi ni Pastor, sila yon. Reserve ka kakantay, Pastor. At magbe-break lang ako. Pag-break po natin, magbabasa ako saglit ng ilang mga comments sa ating pahina para mabigyan natin ng puwang yung mga nag-react po sa ating survey question. At sa mga gustong tumawag, libreng-libre po kayo. 0927-4942-175 and 0949-736-5000. Muli, ang ating pagbati po sa mga kapatid nating Muslim na nagdiriwang po ng pagtatapos ng selebrasyon po ng the Feast of Sacrifice or Ramadan at Eid al-Fitr, ang iba pang tawag na nire-respeto po ng lahat ng mga Pilipino. Saglit lamang. We're gonna be back after some reminders. Magbabalik si Errol Nakame sa Programa All Acero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.